Samantala, masahista po sa Urdaneta City timbog matapos mahulihan ng halos higit 400,000 na halaga ng shabu. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nasamsam ng mga otoridad ang tinatayang 442,000 pesos na halaga ng 65 na gramo ng hinihinalang shabu mula sa isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation sa Urdaneta City. Ayon sa ulat, nakuha ito sa kustudiya ng isang 54 anyos na massage therapist matapos ng operasyon ng otoridad. Kasalukuyang nasa kustudiya ng pulisya ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.